Run me like a Hellcat. Yan mga sir, ngayong video mga sir ay magpapalit tayo ng wave outer tube, tsaka maglalagay tayo ng brembo caliper. Shoutout boy, Shoutout na. sa taga Burgos. Hello. Bartoloy Brothers, subscribe. At yun mga sir, lalagay natin tong brembo doraemon caliper, inner tube ng wave 125, outer tube ng inner tube ng sonic, tapos outer tube ng wave 125. So yun mga sir, first step ay tatanggalin muna natin yung tires para matanggal natin yung yung shock ng harapan sa motor natin. Let's go! Mainit. Mainit eh. Mga 4 skip lang, no? Okay. So itong gamit natin na bolt mga sir. Puso lagi.
So ayan mga sir, nakabit na po. So try nating palabasin. So installed na ang inner tube, outer tube, then rim set at doraemon caliper. Stock T-post lang to mga sir. Stock T-post. Shout out. Shout out! Shout out, Kale! So ayan, Dukap, Raider. Run me like a Hellcat.